Para naman sa mga motorista, reflectorized vest sa gabi mas hihigpitan sa Binmalay. Para sa detalye ng balita, pakinggan mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Muling pinaalalahanan ng kapulisan sa Binmalay, Pangasinan ng lahat ng motorista na mahigpit na sundin ang pagsusot ng reflectorized vest tuwing gabi upang maiwasan ang aksidente sa kalsada. Sa panayam kay Binmalay Police Station Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Lister Saigo, alinsunod ito sa Municipal Ordinance No. 17 Series of 2025 na pinaiira lang nighttime visibility ng mga motorista mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga sa buong bayan. Saklaw ng ordinansa ang mga rider ng motorsiklo, tricycle, bisikleta, e-trike at ng e-bike. Nakasal sa ordinansa na dapat magsuot ng reflectorized vest, luminous na kasuotan at gumamit ng high visibility lights habang bumabiyahe sa mga pangunahing kalsada. Giit ng kapulisan na may kaukulang parusa sa mga lalabag sa naturang batas. Bukod dito, iniulat din sa publiko na sumunod upang maiwasan ang multa at aksidente sa kalsada. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.